Late na ako, naglalakad lang ako papunta sa salon eh. So, magandang umaga. Ilang minuto na. So, ngayon gamit ko lang cellphone. Hindi ko alam kung okay ba ito upload. But, oh, may camera. Yeah. I'm glad that I knew it would, but you know what you're doing. It's all good for 10 days. Did that. You're very And I got that stuff that you told me. Yeah, I talked to her. So the shampoo conditioner? But I used Oh, that is not there you go. What was the name of it again? It's Sourpuss. It's the name of the website. The maker for the purse. And it's a floozy purse. Oh, I know, but was there a website you got it on? I'm sorry, I can't hear. What's the website you got it? Oh, I bought it off of Toofast online, so TOOFAST online.com. Nobody comes until like 4 I thought you were going to say you got it from the bees, but sometimes bees throw it in on Snapchat. I thought maybe Hot Pocket. If they sold someone for Hot Pocket, you just Google the Sourpuss, Sourpuss, they have one clothing and purses. They sold all different places now. But I got it a few years ago, so it was online. You just can't buy it. Wonder about medication. Let's sit under the dryer. So guys, nakauwi na ako. Hindi ako masyadong nakapag-vlog ng maayos kasi nahihiya ako, maraming customer kanina sa salon. So yay, nakauwi na ako. Ito na yung hair color ko. Yan siya. Yan. Tapos may konting highlight siya. Yan. Tapos pinagupitan ko siya ng konti, pinabawasan ko ng konti yung buhok ko. Marami kasing customer kanina kaya nahiya akong mag-vlog. Pero nakapag-vlog naman ako ng konti. Pero hindi yung talagang buong process na pagpa-hair color. Kaya ayan yung kulay niya, oh. Yan sa likod. Pinabawasan ko siya ng konti. Tapos ito yung, ito may highlight siya ng konti. Yan, highlights. Tsaka, pinaiksian ko ng konti sa harapan. Yan. Yan siya. Cute. I like it. Nag-iba na yung kulay. Hindi na plan yung kulay ng buhok ko. Nagugutom ako eh. Hindi ko naubos yung kape ko kanina. Magkape tayo guys. Kape tayo guys. Oh, init. Nagugutom ako. Gusto kong kumain ng kanin. Nagluto ako kagabi ng kanin. Sabi ko kakain ako ng kanin kagabi. Tapos bumili sila ng pizza. Tapos ayun, pizza na lang kinain ko. Tapos may tira pa akong kanin dito sa sa rice cooker. Ayan, hindi pa siya nabawasan yung kanin.
Kasi nga kagabi pa yan, niluto ko kagabi, sabi ko gusto kong kumain ng kanin. Tapos bumili sila ng pizza kagabi. Bumili sila ng Domino's pizza kagabi. Ito yung pizza kagabing kinain namin. So, hindi pa ako nanananghalian kanina. Tanghali na ako nagising, alas 9 na ako nagising kanina. Tapos, nagkape lang ako. Tapos, nagdumiretso na ako sa salon. Nagpa-hair color na ako. Tapos, parang nagugutom ako kasi hindi pa ako nanananghalian. Parang gusto kong magluto ng itlog. Magluto tayo ng itlog, guys. Kuha tayo ng tawag dito. Gusto kong magluto ng itlog. Yung gigisahin ko lang siya. Gisahin lang natin yung itlog. Nagutom ako. Ang cute ng damit na to. Ito, may siya. Tawag dito, may ang tawag dito? May pearl, may bilog-bilog siya. Ayan, cute. Sa Didis ko rin to nabili. Mga $7.99 din siya. Ang cute, ang ganda. Tara, magluto na nga tayo ng itlog. Magluluto ako ng itlog. Gigisahin ko lang yung itlog para yung mabilis na luto ng itlog. Yan palaga yung ginagawa pa. Nagmamadali ako, nagugutom na ako. Gigisahin ko lang siya yung itlog. Lalagyan ko ng kamatis, sibuyas, sabaw, tsaka pampalasa. Yun lang. Ayan na siya. Ayan na yung tomato, sibuyas, tatlong pirasong itlog. Tapos, ayan, maglalagay ako niyan sa sabaw. Tapos, ayan, nagpapainit na ako pinapainit ko na yung kaldero. Dito ko muna camera, ha. Itay ko muna kung mainit yung kaldero. Mainit na ata. Yan, linagyan ko na siya ng mantika. Tapos, antayin ko lang siyang uminit. Ilalagay na natin yung tomato tsaka yung itlog. Parang kailangan ko ng ang ganda ng buhok ko. Gusto ko yung kulay ng buhok ko. Ang ganda. Ayan siya, guys. Diba? Ayan siya. Ang ganda ng kulay ng buhok. May highlight siya na Ayaw ko pa kung anong kulay ito. Kalimutan kong itanong kung anong kulay. Pero gusto ko siya. Ang ganda. Yung sa dulo niya, ayan. Gusto ko yung kulay niya. Ayan. Ang kulay dito. Hello, everyone. Ayan. Ibundan natin yung hi! Hello! Ito pala yung camera ko, naka-flip siya. Microphone. And then may camera. Ayan, pwede siyang i-flip. Yan. Tsaka yan. Naka-flip screen siya. But anyways, teka. Check natin yung niluluto ko. So, linagay ko na yung yung hindi ko na film. Nakalimutan ko, hindi ko na turn on yung yung video. So, nailagay ko na yung ano ba yan? Nagsalita ulit. Akala ko nag-film. Hindi ko pala hindi ko na on yung video. So, nalagay ko na yung sibuyas tsaka kamate. Sorry, hindi ko na siya na-film kasi akala ko na-film ko siya pero hindi pala. Naantay ko lang maluto yung ayan na siya, nailagay ko na siya, Ano ba yan? Yan, ang resulta ng hindi pa nananghalian. Nagutom. Nilagay ko na yung kamatis tsaka yung sibuyas. Tapos parang okay na siya. Ilalagay na natin tong itlog. Antayin ko lang siyang magana.
Kape tayo, guys. Alam mo, ang ganda ng ano na to, na damit na to. Sa Didis ko rin to nabili. Ang cute. Ayan o, may ano siya. May, sinabi ko na kanina, paulit-ulit, may ano siya, may ano siya, pearl. I like my hair color. Pretty. Ayan na, ano ko na lang siya, ayan siya, oh. Inano ko lang siya, ginigisa ko lang siya, tapos dadagdagan ko na siya ng konting tubig para may sabaw. Dagdagan natin siya ng konting tubig. Konting-konti lang, medyo may sabaw lang. Yan. Ayan, okay na ako dyan. Kasi nagugutom na ako eh. Ayan, so. Ayan siya. Tapos, lalagyan ko siya nitong konting, para medyo, gusto ko kasi yung sabaw niya medyo maasim. Gusto ko yung sabaw niya medyo maasim, kaya lalagyan ko siya nitong, ano, pangpaasim. Para medyo maasim siya ng konti. Lagyan natin ng konting asin. Yan, antayin ko lang siyang maluto. I think luto na siya. Pakulaan ko lang siya ng konti, tapos iinitin ko na lang yung kanin ko. Ay talaga gusto ko yung kulay ngayon. Hindi na siya blonde. Iba naman. Yan yung kulay niya, oh. Ano kaya ang kulay nito? Nagpakulay. Pumunta ng salon, nagpakulay. Hindi alam yung kulay na kinulay sa buhok. Parang ano to eh, dark brown. Dark brown siya na may highlights. Tama, dark brown nga siya na may highlights. Punta tayo dito sa may ilaw para makita nyo kung anong talay na yung talay niya. Ayan siya, oh. Ganda. Uy, gusto ko to. Pag tinali ko kaya yung buhok ko, may highlight siya. Meron siyang highlight. Ayan, yan. Oh, I love this t-shirt. Alam mo, ang daming magagandang cute na damit sa Didis. Palagi akong, nagsashop doon sa Didis store. Ito sa Didis ko lang to nabili, oh. Ang cute. Paano kaya ito labahan? May feathers. Natakot ako baka nakapin yung niya, oh, yung purse niya. Ay, yung pearl. Nakapin siya. Natakot ako baka masira sa washing eh. Paano ko kaya ito labahan? Labahan ko na lang kaya sa kamay. Kasi baka masira eh. Ang ganda-ganda pa naman ng mga purse niya. Baka masira eh. Yan. Ganda-ganda pa naman eh. Ayan.
Alam ko na ito yung susuot ko bukas. May pasok ako bukas eh. Bukas ano na eh, may ano pa yung yung kulay ng buhok na ano sa ano ko. Bukas eh bukas Thanksgiving na may pasok ako bukas. Ang pasok ko bukas is 4 p.m. to 12 noon. Woo! Good luck sa akin. Ay, ang ganda ng kulay ng buhok ko, oh. Yan, oh. Ang ganda. I like it. New hair color. Is that pretty? Tsaka binawasan ko ng konti yung buhok ko. Pinagupitan ko ng parang pantay sa likod. Tapos, medyo maiksi dito sa harapan. It's cute. Teka, parang na nga. Halika dito ka. Check natin yung niluluto natin. Mukhang luto na eh. Wait lang ha. Teka lang ha. Check natin yung niluluto natin. Ay, luto na siya. Mabilis naman. Patayin ko na siya, luto na siya eh. Teka, kukuha tayo ng bowl, ipapakita ko sa inyo. Gusto ko yung clear. Wait lang guys, pakita ko sa inyo kung ayan. Ayan, luto na siya. Ginisa ko lang siya. Wala. Ito na siya, luto na siya. Wait lang. Nagutom na talaga ako. Wala pa akong tanghalian. Kaya mabilis lang to. Ayan na yung minuto ko itlog. Ayan. Sinabawan ko lang siya ng konti para medyo malasa. Yan siya. Yummers. Wait lang ha. Kakain lang ako kasi nagugutom na ako. Ayan, babalikan ko kayo. Oh, Thanksgiving na bukas. Pero, dapat day off ko eh. Pinalitan nila yung day off ko. Minob nila ng maaga para makapasok ako ng holiday. So, yeah, I'm gonna work tomorrow for Thanksgiving at 4 p.m. to 12 midnight. That's too late. But anyways, I'm gonna go ahead and cut this video. And nagpaalam na pala ako. Thank you so much. And I will see you in the next video, everyone. Bye, guys. May pasok ako bukas. Bye, everyone. Happy Thanksgiving, everyone. Happy Thanksgiving, everyone.